Gusto ko yung natural na gustuhan nilang umuwi. Sa pagmamotivate, you will help one bird but hurt 10 birds. Magandang hapon sa inyo mga kalapatids. Maligayang pagbabalik dito sa ating munting tambayan, Chocobolog TV. Bago maggabi mga kalapatids, i-update ko muna kayo sa videong ito. Araw ng Webes, medyo wala tayong ganap dito sa ating mga alaga dahil bukas pa tayo magiging abala dahil basketing para sa first lap. At dahil dyan, kanina, ito ang aking inatupag mga kalapatids. Gumawa ako ng widow wood box. Kaya lang, di naman tayo professional, di naman tayo talagang karpintero, kaya tignan nyo ang nangyari. Ayan, meron pa harang yan dito, pinto. Kaya lang, mali ako ng kalkula mga kalapatids, hindi na kasya. So, gagawan ko na lang dito ng harang yan. May abang naman na lalalak dito na magsasalo dun sa tatakip natin dyan. Pero sa ngayon, tumigil na ako mga kalapatids dahil kailangan kong mai-install yung widow wood box na yan para masanay na yung ating dalawang ibon. At pansamantala, dito ko muna nilagay itong itim. Ayan. Ba't siya pumunta dyan? Hindi mo teritoryo yan? Umalis ka dyan. Yan, alis. Yan. Diyan ko muna nilagay yung itim kasi kawawa, wala siyang kulungan eh. Nilalagay ko lang doon sa training box ko. Kaya pansamantala, dyan muna siya mga kalapatids. Ito, si Jesse, mukhang feel at home na siya dyan. Samantalang ito si Zomba, nasanay pa rin siya dito sa pwestuhan niya, pero ilalagay natin yan dito. No animals were harmed during the filming of this video. Yan. Dyan ka na. Huwag ka na lumalis. Dyan ka na. So yan ang pwesto nila mga kalapatids. Bukas, lalagay natin dyan yung mga chicks nila para ganahan naman sila sa paglipad. Samantala, dito tayo mga kalapatid sa ating mga breeders. Ayan. Ayan mga kalapatids. Pisa na yung isang itlog. Ayan. Kaninang umaga na pisa. Ayoko namang istorboin sila para hindi naman sila ma-stress masyado. Ang ginagawa ko na lang, tinatambakan ko sila ng pagkain at tubig. Nako, ubos na naman yung patukang nilagay ko mga kalapatids. So, lalagyan ko yan uli mamaya. Ayan, mga kalapatids, nilagyan ko ng tubig kasi kanina nilagyan ko yan. Ayoko naman magbasa sila kaya inalis ko. Teka lang, may nag-iingay dito, naghahampasan. Hoy! Naghahampasan dyan! Ano ba naman yan? Alis dyan, alis dyan. Ito ka. Ito ka. Ikaw eh, pag ikaw pagod ha, bukas, dahil kakaaway mo at nawalan ka pa ng pakpak, ay nako, kukulong talaga kita dyan, ha? Huwag ka makulit dyan, dyan ka lang. Ikaw, buti pa si Jesse, oh. Oo. Yan lang. Oo. Teka nga, huwag ka bababa. Ang kulit talaga nito, eh. Kulit-kulit mo, eh. Oh, lalagyan kita ng pugad. Tignan natin. Oh, ito. Oh, pugad. Oh. Pugad ka dyan. Ganyan na magiging design yan, mga kalapatids. Ito naman dito sa kabila. Ayan, bukas, ganyan ang gagawin natin. Mag-away! Matapang talaga ito si Zombie. Ayan. Oh. Doon ka sa pugad mo, yan, dyan ka sa pugad. Oh. Ganyan, hindi yung puro away, magpahinga ka. Bukas, wala kang lakas eh. Buti pa to, si Jesse. Sensya na kayo mga kalapatids, ang kulit ng ibong ko. Ayaw pa awat. Pagka ganyan ang ganyan mga kalapatids, kukunin ko to, yung kulay itim na to. Lalagay ko talaga dun sa training box, no choice. Kasi nga, ayaw akong maubos yung lakas at stress nitong si Zomba kaka-teritoryo dito. Dahil nga, kailangan eh, makapagpahinga siya para sa araw ng bukas. Ayan, balik nga tayo dito sa ating breeder's cage. Ayan, ito yung ating mga ibon. Sige, ayun, tingin natin, silipin natin mga kalapatids. Ayun, ang liit oh. Gabi na kasi, hindi natin makita. Ayun. Basta, kita nyo na mga kalapatids. Huwag mo apakan ha. Ayun, mga kalapatids. Ayun. Hindi makita. Nagunat-unat lang yung ating breeder. Iyan na natin sila dyan. Para hindi naman sila maabala. Samantala, eto, ganun pa rin. Nakatago yung ating mga
chicks nandito. Bukas natin yan sila palalabasin. Alam niyo mga kalapatids na kanubi, kung ako lang tatanungin, ayaw na ayaw ko talaga nagmo-motivate ng mga ibon. Gusto ko yung ano nila, yung natural na kagustuhan nilang umuwi dito sa ating kulungan. Ayaw na ayaw ko talaga nagmo-motivate. Bagamat effective naman yung pagmo-motivate dun sa ating mga ibon. So balit, napapansin ko kasi mga kalapatids, sa pagmo-motivate, matutulungan natin sila, pero hindi naman makakabuti dun sa iba. Kumbaga, ika nga eh, you will help one bird but hurt 10 birds. Parang ganun mga kalapatids. Pero sa ngayon wala tayong choice. Eh alam naman natin yung karakas ng ating mga ibon, di naman mabibilis yan. Kumbaga, uwiin lang, pero hindi sila ganun kabilis. Ang labanan ngayon, pabilisan. So no choice tayo, magmo-motivate tayo gamit ng konsepto ng widow wood box. Tignan natin kung magiging epektibo yan. Ang kulit talaga nitong ibon na to. Bakit ka ba nandiyan kasi? Hindi ka na dyan. Dito ka na. Oh, yan ang teritoryo mo. Oh, haharangan kita dyan. Bahal. Mm. Kulit nito ni Zomba. Diyan ka. Mm. Kulit-kulit mo. Oh, harang ka ngayon. Mm. Ah. Kulit pa rin. Kulit ng ibon natin ito mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, tignan nyo, nilagyan ko muna ng ano, steel matting dyan. Tinali ko muna para masanay na yung ating mga ibon at makapwesto na sila dyan at hindi na rin sila magsayang ng lakas, magpahinga na sila. Lalo na to si Zomba, palaaway to eh, kasi nga dito natin siya dati nilalagay yung pwesto nila ng pares nila. So yung perch na yan sa kanya talaga yan, so gusto niyang bawiin. Pero ngayong dito na natin siya pinupwesto, yan, sanahin na natin siya dyan. Dyan na muna natin at lalak muna natin yan dyan para di sila makaporma, makalabas-labas. Ganon din ito si Jesse. Yan si Jesse, mabait yan, itahimik lang yan eh. Ito lang talaga pala away ito eh. Alright, dito patuloy na tumataba si Naruto. Ewan ko ba, pagka may training na malapit-lapit, mga 20 kilometers, 30, 40, yan, sasaba ko talaga yan, para pumayat yan. Gigil na gigil ako sa taba niya. Wala nang pakinabang, mga kalapatids eh. Tignan natin kung hanggang saan ka makakarating. Lakas-lakas mo kumain. Tignan natin kung malakas ka rin lumipad. Samantala, eto yung ating ibon na nag-iisang kawawa. Kunin na natin to. Dito natin siya sa pwesto niya. Ayan, dito siya, dito siya. Ayan, dito. Ayan, dyan ka. Punta yan dyan. Pwesto nyo yan eh. Ayan, alright. So, yan muna update dito sa ating mga alaga. Mga kalapatids, patuloy kayong tumutok sa araw ng bukas. Marami-rami yung ating gagawin para maihanda yung ating mga ibon na lilipad sa first lap NDR 2024. Dumidilim na. Maraming salamat sa inyong pakikipagkwentuhan, pakikitambay dito sa ating munting tambayan. Mag-like, comment, share. Kung nagustuhan nyo ang video at mag-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng mga kaalaman. Ano mga kalapatids? Kita tayo bukas. Hanggang sa muli. Paalam!